Kilala mo ba si Mang Ambo, Siopaw Man, Congressman Kalog at si Asyong Aksaya? Kung hindi pa, halika, kilalanin ang lumikha sa kanila, si Larry Alcala, tubong daraga albay, pambansang alagad ng tawa at talino sa sining. Si Mang Larry ay hindi lang basta cartoonist, isa siyang alamat mula sa Islao Palitaw hanggang sa Calabog and Busyo. Pinasaya niya ang sambayanan gamit ang mga karakter na parang kapitbahay mo lang, makulit, palpak pero totoo. Pero ang tunay na paandar, ang Slice of Life, isang likhang sining na para kang naghahanap ng nawawalang pinsan sa magulong palengke. At syempre, si Mang Larry mismo nakatago sa bawat drawing, kaya exciting. Sa loob ng 5 dekada, may higit 500 characters, 20 comics, libu-libong ilustrasyon at tone-toneladang tawa ang iniambag niya. Bilang guro sa UP at isa sa mga nagtatag ng Ang Ilustrador ng Kabataan o INK, pinalago niya rin ang talento ng susunod na henerasyon ng mga ilustrador. Noong 2018, ginawaran siya ng pinakamataas na parangal sa sining, ang pambansang alagad ng sining para sa sining biswal. Si Larry Alcala, hari ng karikatura at dakilang tagaguhit ng ating araw-araw na pakikipagbuno sa buhay. Ang hamon ngayon, kung hindi mo siya mahanap sa drawing, baka panahon ng ikaw naman ang iguhit. Pero sana, hindi bilang si Asyong Aksaya ha. Magbasa pa more tungkol kay Larry Alcala sa Facebook page ng Saysay Bicol. Madya na sa Danay na Pagsaysay.